Ito ang King Faisal Street. Ito po ang mga tent ng mga pilgrimage. Ano kaya itong mga flag? Pakistan, saan ang Pilipinas? Sa gilid-gilid dito, sa gilid dito. Pag mina ka siya? Mina man na rin, at tama ko. Kung may nasasabot niya na rin. Si Kagi, kinil lang ako na naman. Ay, nag-hunting ng ano, agimat, hunting. Yan ang mamumulot ng bato. Saan ang harap to? Yan ang aram. May relo? Oh, yan yung. Ha? Punong-puno ng tawa. Doon tayo akin na gano'n. Buti. $5.32. Ito ang tunnel ng Muasin Tunnel. Ito sa tunnel po kami. Doon kami dadaan sa kabila. Ayun ang naglalakad ng mga. Arab kita-kita atur niya. Salita niya Arab kita-kita. Kapi Quran. Kapi kalam Quran. Di maintindihan yung ano niya. Naintindihan ko yung ano niya, pero mas clear kung salita na po sahaba. Kasi Amiya, hindi rin namin. Bakit anong sabi niya? Ha? Sabi niya, pinala doon sa Kwan. Pag magkakaiwalay tayo doon sa Kwan, sigurado yan sa tawaf. Doon na lang tayo maghihintay sa Kwan, sa Safa. Tapos tatawag na lang doon. Hanggang mo din. Zam. Waduh, kontak si Mama Ismail lah. Sama ini. Ano lang mo? Oy, inom kami muna ng tubig. Uminom kami ng tubig. Kami jam-jam. Inom nang Secret. Jam-jam. Zam-zam water. Hoy, nandito na kami sa harap. Saan kayo Koy? Oh, ha? Pagod kami. Naantok na kami. Wala pa kaming kain. Anong oras na? Mag-alas 11 na ng ating gabi.
Walang pagkain. Saan? Ito, tubig lang. Ah, Sinsan. ako na naman. Oo. Sa Tingnan mas tundi. pera. Bye-bye ko. Bye-bye. Sama station. O, saan kayo pupunta? Ano naman natin? Ito, pupunta kami sa station underground. Anong pangalan to? Anong underground to, Sheikh? Ah, Ha? yeah. Anong pangalan ng underground to? Basta tunnel. Ha? Barangay. Ah, Tunnel ng ikaw lang. Johara. Jamara, okay. Tunnel ni Johara. Nawala yung ikaman niya. Tapos lang. Ang haba ng tunnel na to. Pagod na kami ang haba ng tunnel. 3 tunnel. Tingnan mo, tumakbo na sila. Sige, takbo na kayo. Takbo na. Ayan, tumakbo yung mga kulongkoy. Ay, hindi makita.